Hello mga Videokers! Hello mga Videokers! Mga Videokers, meron tayong iba-vlog today. Videokers, nag-order ako sa Lazada. Good news ito para sa Lazada, sa mga clients ng Lazada. Good news ito dahil nakapag-purchase ako ng item, dumating hindi gumana mga Videokers. Yung ganito, yung ano natin, yung ginagamit natin. So hindi siya gumana. Ngayon, doon ako sa option na return refund. So nag-refund si Lazada through hindi cash, pero doon sa wallet ipapasok yung refund. So nangyari, nag-order ako ulit. So nangyari, kumbaga doon na sa wallet pala kukunin yung mismong. So hindi na ako nagbabayad actually. Wala nang bayad ang nangyari kasi may pundo na ako sa wallet doon sa ni-refund ng seller. So good news mga Videokers. So unbox natin, titingnan natin kung talagang okay ba. So ito na mga Videokers, buksan na natin ha. Check natin. Oh wow! So kung titingnan mo mga Videokers, okay na okay. So meron siyang accessories, kompleto, 3. So ang ano na lang natin, try natin kung gumagana. So ito, then merong manual. So kompleto mga Videokers. So ano na natin mamaya kung gumagana. Mga Videokers, ay actual ko ha, kung okay talaga. So okay na physically, natin na lang kung functioning talaga siya. Sige ha, try natin. On natin. Halika. Ayun, power good. Hello, check, 1, 2. Hey, testing. Check natin yung mic. Papasok ba? Hello, mic, testing. Ayun, nagka-clap. Ayos. Good. Thank you so much sa Lazada. It's very highly recommended, Lazada. Mga Videokers, isa ako sa mga talagang sa Lazada halos bumibili. So okay. So legit, hindi nasasayang yung pinagpawisan natin kasi pag may problema, hindi natin masulit. Hindi na tayo nagbabayad ng shipment. Ihahatid na lang natin sa partners, affiliated shipping company. Very good. Highly recommended mga Videokers.